Samantala sa ibang balita, nagbabala po ang health authorities sa naitatalang kaso po ng gastroenteritis. Ngayong patuloy na nararanasan pong mainit na panahon sa bayan po ng Mangaldan na itala ang 6 na kaso ng may gastroenteritis. Ayon po kay Municipal Health Officer Dr. Sarito, ang naturang bilang ay naitala mula May 12 hanggang May 18. Aniya, posibleng sanhi po ng mga kaso ng panis na pagkain o maruming inuming tubig, lalo na sa gitna ng matinding init ng panahon. Dahil dito nagpaalala po ang opisyal na ugaling uminom ng sapat na tubig, magpahinga at panatilihing malusog ang katawan upang makaiwas sa mga sakit na dulot ng init. Samantala nagbabala rin si Dr. Sarito sa pagtaas ng kaso ng flu-like illnesses at cerebrovascular disease na nagdudulot ng mataas na presyon at epekto ng mainit na klima. IFM News. IFM News. IFM.